Hi guys, Joel Andrada here. Kumusta? So tonight we will be drawing 3 winners. 1 winner for trip lang para kay mama dahil Mother's Day. So sa mga mothers dyan, happy Mother's Day. I hope nag-enjoy kayo dahil araw nyo to. And then 2 winners naman para sa trip lang, 500 load. Maraming salamat sa ating mga sponsors na ayaw na nilang pangalanan ko sila. Okay na daw yun, basta masaya. We have 382 participants. Ang dami, guys. So, kailangan kong i-verify kasi hindi naman basta-basta yung mapapanalunan niya. Diba? 1,000 o air fryer. So, yun yung pagpipilian nung mananalo. May napili na ako, kailangan ko lang i-verify. I have to go through 900 comments, guys. So, kailangan ko talagang i-check isa-isa. So, mas maganda na rin na recorded siya. At mapanood nyo na lang sa YouTube dahil kung live, naku, makikita nyo kung gaano ka-stressful yung gagawin ko. Yun, tapos pagkatapos kung ma-verify nyo yung winner na to, kung siya na talaga, pipili na tayo ng winners ng trip lang 500 load. Okay? Yun guys, na-verify ko na kung sino yung winner. Nag-subscribe sa YouTube. Nagawa niya lahat yung steps 1, 2, and 3. Ito matagal ko na siyang follower kasi nasa babang-baba na naman ako ng listahan niya ng mga likes. So, thank you very much. It's about time na yung mga matagal ko ng followers nananalo naman lately, di ba? Congratulations sa'yo. At ang message niya ito, Happy Mother's Day, blank yung mom niya, we love you. So yung winner, sabihin ko sa inyo later on. Tonight may gagawin din tayo kasi may balak akong gawin na trip lang 300 load o mystery box. Ang ginawa ko, umorder ako ng mystery box sa Lazada. Tumating na siya. Hindi ako masyadong na-excite kasi hindi box. Plastic pouch lang siya. Tingnan natin kung ano yung laman. So, ito yung pwede nyong mapanalunan, guys. Sinimulan na natin yung game na yon, yung trip lang, 300 load o mystery box. Ang sabi kasi, pwede kang manalo ng gadgets worth 30,000 or kung anong random gadget nga. Malalaman mo lang yung napanalunan mo kapag ka dumating na sa'yo. So ngayon, dumating na siya. Buksan na natin. So ito yung gagawin ko, I think every week. Tingnan natin kung ano yung makikita natin. Ayun. So ang dumating ay... Tutunga ba ako? Grip para sa phone. So okay naman din siya. Ayan. Kita niyo ba? So grip siya para sa phone. Sa likod, ilalagay mo sa likod. Okay din. Portable gamepad. Lalagyan mo ng pag gamer ka. Ayan. Pwede na rin. Hindi lang ito yung ni-expect ko. Extra ka. Anong tawag dito? Nasira na yung ganito ko. Gumagana ba? Gumagana nga. Iniisip ko pa kung gusto nyo ba to, pero may choice naman kayo kung mystery box o 300 load. Depende na rin sa inyo pag kayo yung pumili. So, yun ang ating mystery box, unboxing ng mystery box for this week. Special shoutout muna tayo guys kay Cheska May Pahora Galiano. Nakakatawa yung comment mo kasi sabi mo, baka naman Sir Joel, ilang taon na po ako team sa weight. Si Cheska kasi, matagal ko na siyang follower. At matagal na siyang sumasama sa mga ganito, mga pa-contest natin. Actually, top fan siya for 1 year already. And sumama siya noon sa random vlog giveaway dun sa Vikings buffet, free buffet contest before. Mali mo naman, Cheska, magkaroon ako ng something special sa mga top fans. So, special shoutout sa mga top fans natin kay Jennifer Jimena. Hello sa'yo. Cheska May Pahora Galiano. Thank you very much. Rina Tiamzon De Leon. Ayun, top fan for 1 year. Ang aking cousin, Beth MC. Top fan for 1 year. Si Romina Dizor Macabutas. Top fan for 10 months. Si Leila Yuga, ng aking best friend sa Makati. Top fan for 9 months.
Si Hermes, top fan for 8 months. Hello, thank you. At I think follower ko rin siya yata siya sa personal page ko. Ito, kaibigan ko rin, childhood friend ko, si Jolly May Torres Formileza, top fan for 5 months. Rose Ann Nazareno, kaya alam ko nito, top fan for 4 months. Si Ma'am Liza Nohay, top fan ko for 4 months. Si Ruby Ann Grasparil, hello sa'yo, top fan for 3 months. Tapos yung iba, top fan ng mga 1 month, mga bago lang. Thank you very much guys for following me. It's been 9 years, sabi ko nga sa post ko, it's been 9 years. We're already 44,000 ng mga followers ko. Thank you very much. Nagsimula itong page na to nung umaarte pa ako sa TV. Tapos lumalabas-labas ako. Nagmo-model ako. Tapos hanggang sa nag-evolve na ako, naging travel vlogger, at kung saan-saan ako napunta mga lugar dahil sa travel vlogging. At ngayon naman na nasa isla na ako, tuloy-tuloy pa rin kayo. Kahit na nagbago na yung content ko, papatawa na ako ngayon. Nandiyan pa rin kayo. Thank you very much guys. Tawag dito, nakakataba ng puso. Ayan, nandiyan pa rin kayo. At sama-sama pa rin tayo na magsaya kahit na ganito yung sitwasyon natin, pandemic. Kaya gagawin ko ang lahat guys para mapaligaya kayo. Because I'm here to make you happy. Oh, Nax! At yun nga, sabi ko, okay ba sa inyo yung name na Naksters? Yan, mga Naksters. Hello. Yun yung tawag natin sa ating mga sarili dahil Nax, I'm here to make you happy, di ba? Pipili naman tayo ngayon ng winners natin ng trip lang 500 load. Nagulat kayo, no? Kasi Mother's Day ngayon, naisip ko, tapos meron namang magiting na sponsors natin. Sabi, sige, mag 500 ka ngayon, pili ka ng dalawa. Yun. So, pipili tayo ng dalawang winners ng trip lang 500 load. Pagkatapos ng draw ng trip lang 500 load, i-announce ko yung winner ng trip lang para kay mama. At yung mahiwagang tanong na 1,000 o air fryer. Ang una nating i-announce ay ang winners ng trip lang 500 load. Natutuwa ako kasi yung mga napili ko ngayon o napili ng random comment picker ay yung mga followers ko na talagang masugid na followers ko. Tuwang-tuwa talaga ako. At ito sila guys. Tumayo ako kasi excitingly. So, our first winner for our trip lang 500 load is Mr. Dave Morana. Congratulations sa'yo. So, ang gagawin mo lang ay i-message mo ko or hintayin mo yung direct message ko sa'yo. At pag-usapan natin kung paano mo makuha yung 500 na load. Pwedeng load sa prepaid or pwedeng GCash. Depende yun sa'yo kung ano yung gusto mo. Big shoutout muna tayo sa mga masugid kong top fans. Ayan ulit. Sila Jennifer, sila Cheska, top of mind sila yung mga alala ko. Sila Lay, hello. Sila Jolly May. Ayan, actually mga kaibigan ko yan na hanggang ngayon pina-follow nila ako, sinusuportahan nila yung page ko. Simula noon hanggang ngayon. Maraming salamat. At ito na guys, yung second winner ng ating trip lang 500 load I see. Congratulations sa iyo, Carlo Laudico Hamili. Nanalo ka ng 500 load. Verified po yung dalawa na yan. Medyo nahirapan po ako. Nakita nyo naman kung paano ako nahirapan mag-verify ng mga winners sa live ko kanina. Ayun. So, congratulations again, Carlo Laudico Hamili. You just won 500 pesos! Either load yan o GCash. Ang gagawin mo lang ay i-DM mo ko. Friends naman tayo sa Facebook. I-personal message mo ako kung paano mo makuha yung 500 load. Yun! So, ready na ba kayo guys sa winner ng trip lang para kay mama? Ito na ang ating winner. Ang winner natin ay si
Congratulations sa'yo, Michelle Molina Disu! Nanalo ka ng trip lang para kay Mama. Ang mahiwagang tanong ngayon ay 1,000 ba o air fryer? Sagutin mo yung tanong ko sa comment section sa baba dito sa YouTube channel ko. Sabihin mo kung ano yung gusto mong mapanalunan, 1,000 ba or air fryer. Antayin mo rin yung direct message ko sa'yo para mapag-usapan natin kung paano mo kuha yung price mo. Marami pa akong naiisip guys na pwedeng gawin activities online. Abang-abang lang tayo guys. Abangan po natin yung Naksters Daily. And guys, comment kayo sa baba. Sa unang mag-comment sa baba, mananalo ng 300 pesos. Kaya maraming salamat guys sa mga followers ko sa Facebook at dito sa YouTube. Meron din po akong Instagram, meron din po akong Laika account, may TikTok din po ako guys. So, kung nasa platforms kayo na yun, follow me guys kasi I have something in store for you. So guys, if you haven't liked my channel, subscribe to my channel and hit that bell notification so that you know every time I have a new video uploaded. Sa mga nag-follow sa akin dito, nag-subscribe, maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong po yan. Kasi syempre, alam niyo na, more views, more followers, the better. Sa mga Naksters, maraming salamat guys sa pag-subscribe at pag-follow sa akin sa YouTube at sa aking Facebook account. This has been Andrada, your friend, saying, I'm here to make you happy.